So ngayon guys, magpapalit po ako ng tie rod sa Kia Pride. Meron akong na-order sa Shopee. Ito yung na-order ko. So ito ngayon ang ipapalit natin. Ning gid ba nga iliko bitang pugos. Power steering naman yun, di ba? Power steering naman yun, di ba? Hindi. Pawis pa, pawis. Mga pa ni power steering na eh. Umok naman eh. Tuyokon, yapon. Gaan mo makinan eh. Ito yung kurang kupulog dyan sa Manubila. Ari pa daw, mana. Padong ni mo? Oo. Ha? Balik. Sige pa. Okay na. Manuel. So ayan, okay na yan. So ayan, pantay na sila. So kailangan ko lang ilak dito.